Problema rin ba ito ng kotse mo? I-share ko dito kung paano ko pinalitan yung lower control arm ng kotse ko para mawala ang langit-ngit. Ito yung mga kailangan tanggalin para mahugot yung LCA. Una, itong 19mm bolt na nakakonekta sa cross member. Itong 17mm nut and bolt na nakakabit sa shock fork mount. Yung castle nut ng lower ball joint. Sa bandang likod, meron tatlong 19mm bolt na kailangan tanggalin. Ito yung mga umahawak sa bracket ng compliance bushing. Kapag natanggal na lahat ng bolt, may bababa na yung lower control arm. Unahin kong tanggalin yung castle nut ng lower ball joint, then isusunod ko yung nut and bolt sa shock fork mount. Saka ko tatanggalin yung bolt na konektado sa cross member at panguli yung sa bracket. Para matanggal yung castle nut, kailangan mo na tanggalin yung cutter pin para maikot yung nut. Gagamit ako ng power handle na mayroong 17mm na socket at 17mm na box wrench para matanggal yung nut and bolt sa shock fork mount. Pupukpukin yung bolt para lumabas. Gagamit ako ng ball joint separator para mahugot yung lower ball joint mula sa lower control arm. I-anchor yung separator sa pagitan ng ball joint at control arm at kapag pinihit yung bolt ng separator, itutulak nito pataas yung ball joint para maiwalay sa control arm. Hihitin ko na yung bolt para magkaroon ng tension. Aabot sa point na mahirap na ikutin yung bolt. Pupukpukin ko yung LCA para magkaroon ng impact at matulungan yung separator. Medyo nahirapan ako sa part na to kasi sumasabay sa ikot yung ball stud kaya hindi matanggal yung castle nut. Tutulak ko pataas yung LCA para magkaroon ng pressure dun sa ball stud para hindi ito umikot. Para kumapit pa yung ball stud dun sa LCA, pinukpo ko pataas yung LCA. Habang
pinipihit ko yung nut, nilalagyan ko din ng pressure palabas para hindi sumama sa ikot yung ball stud. Sa wakas, natanggal ko din yung castle nut. Ginamitan ko din ng vice grip para pigilan yung ikot ng ball stud. Siningit ko siya sa pagitan ng LCA at ball joint para maipit yung ball stud at mapigilan to sa pag-ikot. Kailangan din nga palang tanggalin yung stabilizer link para mahugot yung LCA. Ngayon yung bolt na konektado sa cross member na ang tatanggalin ko. Para mapihit o gagamit ako ng power handle. Gagamit din ako ng power handle para matanggal yung tatlong bolt sa B-bracket ng compliance bushing. Kailangan tanggalin sa pagkakakapit yung bracket ng sway bar para mahila palabas yung LCA. Kapag natanggal na yung bracket ng sway bar, madali nang mahihila yung LCA. Ito yung tinanggal ko na LCA. Makikita na sira na yung mga bushing to. Yung mga sirang bushing yung nagkukos ng langit-ngit kapag gumagalaw yung suspension. Ito naman yung ipapalit ko na LCA. Japan surplus tong LCA na to. Actually, pwede namang palitan yung mga bushing ng LCA na binaklas ko. Pero para mas tipid sa gastos at oras, papalitan ko na lang ng isang buong assembly. Linis ko na din yung mga bolts and brackets habang nakabaklas. Magandang idea na ipasok yung mga bolt dun sa pwesto nila sa bracket para hindi magkapalit-palit ng lugar. Magkakaiba kasi yung haba nila. Lagyan ko ng grasa yung mga bolts na ikakabit para mayroong lubrication. Sa pagkakabit ng bagong LCA, unahin ko ilagay yung bolt sa cross member. Sunod yung bracket ng compliance bushing.
ko ibabalik yung bracket ng sway bar. Bago ko ikabit yung bolt and nut para sa front shock fork mount, ibabalik ko muna yung stabilizer link. Para maibalik yung bolt sa front shock fork mount, kailangan may i-align yung butas ng LCA at fork mount. At ang pinakahuling ikakabit ko ay yung ball joint. Kailangan na lang higpitan lahat ng bolt at nut. Mas maganda sana kung torque wrench ang gagamitin para tama yung torque na may apply sa mga bolt. Pero since wala akong torque wrench, tatansyahin ko na lang. Ngayon napalitan ko na yung front LCA ng kotse ko, mawawala na yung langit-ngit na na-experience ko. Sana makatulong sa inyo to. Maraming salamat!